Okay, integration of inverse trigonometric functions. So, meron tayong tatlong formula dito. So, yung unang formula natin, antiderivative ng du over a squared plus u squared. So, equal siya sa 1 over a arctangent of u over a plus c. So, itong a squared plus u squared, pwedeng magkapalit yan, ha? So, pangalawang formula natin, antiderivative ng du over square root of a squared minus u squared. So, equal siya sa arcsine of u over a plus c. So, yung pangatlong formula natin dito, yan ay antiderivative ng du over u times square root of u squared minus a squared. So, equal siya sa 1 over a times arcsecant of u over a plus c. So, tatlo lang yung formula natin dito sa integration of inverse trigonometric functions. Kasi kung mapapansin nyo, kung babalikan natin yung differential calculus, ang antiderivative ng cosine, arccosecant, tsaka arcotangent, katulad lang nito ng mga solution na ito. Pinagkaiba lang, yan ay negative yung sign nila. So, ganun lang din. So, ito yung pattern na kailangan nating tandaan. So, ang kailangan ko lang ipaalala sa inyo, hindi lahat ng magiging solution natin ay inverse trigonometric functions. Let's say may nakita kayong problem, inverse trigonometric functions na. So, magbigay tayo ng mga examples. So, example, find the antiderivative of x dx over 1 plus x squared. So, baka isipin natin, ang magiging sagot natin dyan, 1 over a arctangent of u over a plus c. Pero kung observehan nyong maigi, hindi yan ang magiging sagot dyan. Alam nyo kung bakit? Kasi kung ililet nyo yung 1 plus x squared, tapos ang derivative nyan ay 2x dx, tapos divide in both side by 2, ang du over 2 nyo equal sa x dx, diba? So, kung isa-substitute nyo ito sa given natin, ang magiging kalalabasan nyan ay du over 2, tapos yung nilet u natin na ito. So, ito. Lalabas natin yung 1/2. So, antiderivative ng du over u, yan ay ln u plus c. So, ito nakamultiply yung 1/2. So, hindi siya inverse trigo. Parang kamukha lang. Okay, so watch out tayo sa ganun. So, ano ba yung mga steps para makapag-solve tayo ng integration ng inverse trigonometric functions? So, unang step ganito. Hanapin natin yung value ng u squared, value ng u, value ng du. Then, hanapin natin yung value ng a squared, tsaka a. Okay? So, para saan ba itong mga u squared, a squared, at tsaka yung a, du? Etong u squared, a squared, tsaka du, ito yung gagamitin natin doon sa given. Ito ha, yung tatlong to. U squared, a squared, du, ito yung isa-substitute natin sa given. Etong u, tsaka yung a, ito yung gagamitin natin sa magiging solution natin o yung final answer. So, dalawa lang step natin dyan. So, magbigay tayo ng example. So, for example, find the antiderivative of, let's say, 2dx over square root of 1 minus 4x. 4x squared. So, unang step, hanapin natin yung value ng u squared. So, ang ililet u squared natin ay 4x squared, di ba? So, ang u natin dyan, yan ay 2x. Tapos, ang derivative ng 2x, yan ay 2dx. So, dividing both side by 2, so, ang du over 2 natin equal sa dx. Okay? So, next, hanapin natin yung value ng a squared. So, ano bang value ng a squared? Yan ay 1. So, ang a natin dyan ay 1. Okay, so yung u squared, yung a squared, tsaka yung du over 2,
sila yung gagamitin natin sa given. Tapos itong 2x, which is u, tapos yung a, gagamitin natin sila sa final answer. So, substitute natin. So, bago tayo mag-integrate, pwede natin ilabas yung 2 dito. 2 times, so yung dx natin equal sa du over 2. Okay, sa denominator natin, meron tayong radical dyan. Tapos yung 1 natin equal sa a squared. Minus, yung 4x squared natin equal sa u squared. So next, kung ilalabas natin yung itong 1/2, di ba makakancel ito? Ang matitira sa loob ay ito na lang. So natandaan nyo yung formula niyan. So ang formula niyan ay arcsine u over a plus c. So yung u tsaka yung a gagamitin natin sa final answer. So ang magiging final answer natin, arcsine of, so ang u natin ay 2x, tapos ang a natin, yan ay 1 plus c. Or simply, arcsine of 2x plus c. Ito yung final answer natin sa number 1. Okay, example number 2. Find the antiderivative of x dx over square root of 1 minus 4x squared. Okay. So, kung ililet yun natin itong, mali pala yung nakopya kong problem. So, x dx over, so, find the antiderivative of x dx over square root of 9 minus 36. 9 minus 36, x raised to 4. So, unang step natin, ililet u squared natin yung, 36x raised to 4. Tapos, ang u niyan, 6 times x raised to 2. Or 6x squared. Tapos, ang derivative ng 6x squared, yan ay 12x dx. So, dividing both side by 12, ang du over 12 natin equals sa x dx. Then, yung value ng a squared natin equals sa 9. Diba? Tapos, yung a natin equals sa 3. So, ngayon, since meron na tayong value ng u squared, a squared, tsaka du over 12, meron tayong may substitute sa given, which is ito. So, antiderivative ng, so, ang x dx natin equals sa du over 12. Okay? Tapos, i-multiply natin saan? Dito, sa radical. So, radical, tas ang 9 natin, yan ay a squared, minus. So, yung 36x raised to 4, yan ay u squared. Okay? So, ilabas natin yung 1 over 12. So, pag nilabas natin yung 1 over 12, ang matitira sa loob ay du over square root of a squared minus u squared. So, next. Ang formula natin dito sa du over square root of a squared minus u squared, di ba yan ay arcsine, no? So, arcsine of u over a plus c. So, magagamit na natin yung value ng u tsaka yung a. So, magiging final answer natin 1 over 12 times arcsine of, so, ang value ng u natin, yan ay 6x squared. 6x squared over, so, ang a natin ay 3 plus c. Pero mapapansin nyo, makakancel, magiging 2x squared. So, ito na talaga yung final answer natin. 1 over 12 times arcsine of 2x squared. 2x squared plus c. So, ito yung final answer natin sa number 2. Maalog-alog ah. Okay, example number 3. Find the antiderivative of x raised to 4 dx over 16 plus x squared. So, mapapansin nyo, meron tayong variable, mas mataas yung exponent niya dito. So, kung ililet yun natin itong nasa ibaba, malabo na magiging derivative niya ito. So, anong gagawin natin kapag ganyan? Gagawin natin, i-breakdown natin sila. Paano? So, yung long division yung gagawin natin. So, kung naalala nyo pa, ganito yung approach dyan, no? So, nasa loob yung mas malaking exponent, which is x raised to 4. Tapos, yung nasa labas yung 16 plus x squared. So, ganito yung pagde-divide niya kung maalala nyo. So,
x raised to 4 divided by x squared, yan ay x over 2. So, x raised to 2, x squared, no? So, x squared times x squared, yan ay x raised to 4. So, x squared times 16, yan ay positive 16 x squared. So, kung mapapansin nyo, di ba typical na pagdi-divide natin, ito, mina-minus natin dito. So, ganun din ang gagawin natin. I-distribute natin yung negative dito. So, magiging negative x raised to 4, tapos ito negative 16x squared. So, makakancel ito. Natitira ay negative 16x squared. Okay? So, negative 16x squared divided by x squared, yan ay negative 16. So, negative 16 times positive x squared, yan ay negative 16x squared. So, negative 16 times positive 16, yan ay 256. So, negative 256 yan. So, ma-minus ulit natin ito dito. So, magiging positive ito ay magiging positive. So, makakancel ito. So, matitira sa baba ay 256. So, since wala na siyang variable, mas mababa na rin siya sa 2. So, constant na lang. Ang magiging sagot natin dito ay plus 256 divided by 16 plus x squared. So, ito, equal siya saan? Dito. So, pwede nating isulat na antiderivative of x squared minus 16 plus 256 over 16 plus x squared dx. So, kapag ganyan, pwede na nating i-distribute ito. So, antiderivative ng x squared dx minus 16 antiderivative ng dx, ito yon, nilabas lang natin yung constant. Tapos, antiderivative ng 256 over 16 plus x squared dx. Okay. So, first, ito, antiderivative nito ay x cubed over 3 minus 16x. Ito yun. Tapos dito, pwede natin ilabas yung 256, di ba? So, anong matitira sa loob? Yan ay dx over 16 plus x squared. So, kung mapapansin nyo, yan ay magiging solution natin dyan ay inverse trigonometric function dito sa huli. So, unang step, hanapin natin yung value ng u squared, which is ito, x squared. Tapos, ang value ng u natin, yan ay x. Tapos, ang derivative ng x natin, yan ay dx din. So, next, ang a squared natin, yan ay 16. Ang magiging a natin dyan, yan ay 4. So, ito, tsaka ito, gagamitin natin sila dito sa given substitute. So, substitute natin. Ito ang concern natin, ha. So, positive 256 times antiderivative ng dx, which is du, over, so itong 16, yan ay naging a squared natin, plus, itong x squared natin, siya ay u squared, no? Okay, so saan mag-a-arrive to? Di ba yan ay arctangent, no? So, magiging 256 times 1 over a arctangent u over a plus c. So, ang value ng u natin dyan, yan ay ito x, tapos ang a natin ay 4. So, 256 over 4 arctangent of, so, ang u natin dyan ay x over 4 plus c. So, ito, dito lang yan, sa part na ito. So, ang magiging final answer natin dyan ay x cubed. So, x cubed over 3 minus 16x. Ito, kinakopya natin. Plus, ito yung magiging answer natin dyan. So, 256 over us, yan ay 64 arctangent of x over 4 plus c.
So, ito yung final answer natin sa number 3. Okay, example number 4, find the antiderivative of dx over 49 square root of x plus x times square root of x. So, ito ay medyo tricky, no? So, sinend lang din to sa akin ng kakilala ko. So, gagawin pala natin dito, pwede nating i-factor out yung square root of x. Kasi kung sa una hindi nyo ma-figure out kung talagang inverse trigonometric function siya. Pero ganito yung magiging kalalabasan yan. So, dx, pag meron kayo nakitang ganitong problem, lalo na sa mga quizzer, madali na lang sa inyo, no? So, i-factor up nyo yung square root of x, tapos ang matitira sa loob ay 49 plus, so since finactor nyo yung square root of x, di ba? 49, ang matitira dito sa pangalawa ay x na lang. Okay. So, mapapansin nyo, magiging solution ba dyan ay inverse trigo? Oo. Kung i-let u squared natin itong x, tapos ang u natin ay square root of x. Tapos ang derivative ng square root of x, yan ay dx over 2 times square root of x. Tapos multiply natin sila both side by 2. Ang 2 du natin equal sa dx over square root of x. Next, ang a squared natin, yan ay 49. Tapos ang a natin dyan, yan ay 7. So, bakit ang u squared natin equal sa x? Ganito kasi yan. Etong problem natin na ito, nung na-factor out natin yung square root of x, pwedeng maging dx over 7 squared plus x square root of x squared, no? So, nakamultiply yan sa square root of x. Okay? So, kaya naging ganyan. So, i-substitute natin itong value ng u squared, itong value ng a squared, tsaka yung 2 du. So, meron tayong may isa-substitute, di ba? Ang dx natin equal sa, ito, dx over square root of x, ito yon, yung part na ito, equal siya sa 2 du. 2 du over, so itong 49 natin equal sa a squared plus, so yung x natin equal sa u squared, di ba? So kung ilalabas natin yung 2, ang matitira sa loob ay du over a squared plus u squared. So, kung matatandaan nyo, meron na tayong formula dyan, di ba? Yan ay 2 times 1 over a arctangent of u over a plus c. Okay. So, kahit di na natin isama sa bracket yung c. Hanggang dito lang sa part na ito. So, ang value ng a natin yan ay 7. So, magiging 2 over 7 yan. Tapos, yung arctangent natin, kokopyahin natin. Tapos, yung u, ang value ng u natin ay square root of x. Tapos, ang a natin ay 7. Plus c. So, ito yung final answer natin sa number 4. Okay, so, example number 5, find the antiderivative of dx over x times square root of x raised to 6 minus 25. So, mapapansin nyo yung form niya parang katulad nito. So, du over u times square root of u squared minus a squared. So, parang ang magiging kalalabasan niyan ay arc secant, no? So, try nating u squared. I-let u squared itong x raised to 6. Tapos, ang u natin ay x raised to 3, di ba? So, ang derivative ng x raised to 3, yan ay 3x squared dx. So, dividing both side by 3, ang du over 3 natin equal sa x squared dx. Then, yung a squared natin, gagawin natin 25 yan, di ba? Let a squared natin. So, ang a natin, yan ay 5. Ngayon, meron tayong u squared, meron tayong a squared, pero kung mapapansin nyo, wala tayong may isa-substitute dito sa du over 3. Kasi wala namang x squared dx dyan. Pero kung ganito ang magiging itsura niya, dapat yung u natin sa labas equal sa
x cube. Pero x lang yan. So, paano natin magagawa ng paraan yan para maging x cube? So, ang gagawin natin, multiply natin sa x squared. So, kung multiply natin to sa x squared, magmo-multiply din tayo ng multiply din tayo ng x squared dito sa numerator. Kasi previously, wala naman yan. Yan ay 1 over x lang, no? So, x squared over x squared equal to 1, no? So, anong mangyari sa given natin na problem? So, yan ay magiging x squared dx over x cubed times radical ng x raised to 6 minus 25, no? Square root ng x raised to 6 minus 25. Okay, so yung d over 3 natin, meron na tayong isa-substitute sa x squared dx. So, yan ay d over 3. Tapos yung sa denominator natin, etong x cube, yan ay equal sa u. Times square root of, so itong x raised to 6 natin, equal siya sa u squared. Minus, yung 25 natin equal sa a squared. So, natandaan nyo yung formula natin, pag ganyan, lalabas muna natin yung 1/3, no? So, pag nilabas natin yung 1/3, ang matitira sa loob ay du over u times square root of u squared minus a squared. So, ano bang antiderivative nito? So, yan ay 1/3 times 1 over a. 1 over a arc secant of u over a plus c. Okay? So, next. Ano bang value ng a natin? Ang value ng a natin ay 5, di ba? So, substitute natin. So, 1/3 times 1/5 arc secant of, so ang value ng u natin yan ay x cube over 5 plus c. Okay. So 1/3 times 1/5 yan ay 1/5 over 15. Okay, tapos arc secant of x cube over 5 plus c. So, ito yung final answer natin sa number 5.